Lest we forget. Kung saan naman na? Oh, nara ka, oy. Dito. Ito yung park. Balikan mo na guys. Magpapasok na tayo ng ano. Yeah, maglingkod muna tayo dito sa ano. Ginaw. Ang ginaw ko talaga dito sa mainit. Kasi ang ginaw ko dyan. Masyadong malupit. Magkudak kami. Magkudak tayo. Another memorial. Okay. Punta na po kami sa car. Sa car park. Yun guys, yun ang town ng Boral. Kanya-kanya pang hangat buhay dito. Pamili na ano. Guys, so next destination na din tayo. Aray ko. Oh, be careful me. Uda. Labyog. Iyakin na yung Yan guys. Bye-bye Boral Town. Mag ano pala, mag-grade a message pa lang kay malamig sa labas. malamig kasi masyado. Malamig. Mahangin ba? Mahangin. Lagnatin kami, Diyos ko po. Kaya dyan, wag ano, ang lamig. Asaan ang Masay gusto nimo? yung ano ko, yung mata ko. Yung mata. Yung mata ko kasi. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, boy, I swear I'll do the worst.
such a savage love. When you kiss me, I know you don't give to, but I still want that. You satisfied. You satisfied love. You satisfied love. You can use me, 'cause I still want that. You satisfied. I still want that. You satisfied. Reynolds Remix.